Montage. Woo! I will be careful kasi. What? I hate it. Gamitin ko yung aking fork! It hurts ang magmahal ng ganito. Under no! Hi mga BFF! So ngayon, pupunta ako at bibili ako ng empanada at gagamitin ko yung aking fork! Tanan! Ang sarap mag-tricycle! Empanada! Empanada! Here na. Hi mga BFF! So welcome back to my channel, ang Charmification. Bumukbang ulit tayo ng Empanada! empanada. Ayan. So, sa nakita niyo sa montage, dun pala sa thumbnail. Ano to? Siyempre, di namin kakainin lahat yun kasi i-share din namin sa bahay. So, ang sa akin is one special na malasado. Pati si Basti. Ordinary. Hindi, special sa'yo. Ang meaning ng special malasado is masyadong well done yung itlog niya. So, ano pa ang hinihintay natin? Kain na tayo! But first, Let's prayer! pray! Go pray now. thanks God for us. Make us all healthy. Thanks to God. Amen! Alright, first, Let's eat! So, parang ASMR lang tayo ng konti, guys. Kasi, nandito yung lapel ko. Ang init sa lapel. Look at that! look at that zip, bro. Look inside. Meron din kaming balot. Ketchup. Ketchup. Asin for the balot. Sukang sili para sa Open. sa empanada. Magustuhan namin ng ketchup sa bowl, okay? Tapos, Grabe yung mantika, girl. Kuha ka ng yung brown para hindi masyadong oh my gosh. I-ano mo dyan. Brain goes on. Alright, finally. Whoa. Ikaw na maglagay. That. Montage. Isa ang thumbnail. Lagyan natin ng Okay suka. guys, if 20,000 likes on this video, we'll do a nani posting, okay? Oh. My gosh. Nahulog mo. Nahuhat. Nga. Malasado yan. No. Okay lang. Kaya mo yan. Oh my gosh. Ganun talaga kumain ng empanada, guys. Messy. Ito? Ang messy niyang kumain ng empanada. Balot! Let's go! Oh, sige. My gosh.
So, tignan niyo ang nangyari sa empanada ni Basti. Sabog-sabog na siya. Coke. Plus Coke bottle ba? Hindi pala nakikita. Oh my God. Oh, egg. Wait, I need ketchup. Put egg ketchup. Ang init sa labat. Labat? Ang init sa labas, guys. Oh my gosh. It's okay. It really cut it the whole thing. May umutot! Okay. Okay. Look at this hands. I just meant... Magbalot na tayo. Ubusin mo muna yan. Baka siya magbalot. How should I supposed to eat it? Can I just do this? Yes. Mmm! Karne. Mmm. Nangyari? Kasi, nag-veggie kasi. Ano? Anong nagkasikas dyan? It bigil. Ano? It bigil. Ano? What the fuck? It wiggled. It bigil every time I eat it. Itagalog mo yon. Anong nangyari? Tanmay. Kamek. Ang bilis namin kumain. 2 minutes. 3 minutes. Help kita. Ako na help kita. I've been playing a lot of Warzone. Wala Oh kilim my tiyag God. nga. Oh my God. Woo! Hey, so ngayon guys, kakain na kami ng Balut! balut! So, hindi alam mo ba kung saan mo itutok-tok? I think I know. Where? It's here. No. This one! Oh, ikaw na magtuktok ng sayo. Ito. Suru-suruem. No, hindi No! kaya. It will bounce. I don't want. Okay. This is for you guys! But I will. Fight! I will be careful. Full cut. If I break this. Masakit! Alright, in 3. 2, 1, go! I can't even break it. Oh, Na-break mo na? where the thick sound? Kumaliktad! Syunga! So where should I Syunga cut ko it naman. now? Ito eh. Came out in a wrecking ball. Ay, balik. Muna. But first I have to. Hala. Hello? Ay. Epic fail ang aming balut. Bakit? Paano naman? Nen. Epic fail naman. I don't like this. Seriously. What? I hate it. Balut sa puti-mut. Just knows. I came out in a wrecking King ball. I came out in a wrecking ball. Parang kakain lang kami regular na itlog.
Ano ba yan? I hate it. Ano ito? Ano ba yan? Well, this is gonna be satisfying. Puro yellow? Oh. But I don't like it. Okay, not Try natin yung iba. I want Jigo, okay? I want the Jigo. Try natin yung iba, guys. This should be a correct way. It's all the same, guys. Seriously. Alam niyo, ina-expect natin na yung iigop tayo ng But scam na naman itong balot, guys. Wala tayong magagawa. Itlog siya! so dramatic, okay? Itlog siya, guys. Itlog. Nakakainis. Shoutout naman dyan, Team Payaman, kay Balot. Charot, feeling close. Feeling lost? Wala, guys. Wala talaga. Para namang ano ito eh. Parang scam. balot. Itlog lang siya, guys. Babawi tayo next time, guys. So, that's it, guys. So, epic fail po ang ating balut dahil ang ating balut ay wala lang. It's just itlog. Ay, parang itlog lang. Kasi, It is scam. pati balot ngayon ay scam na. Ayan. So, Sad. alam ko naman yung balot sa puti, pero ito, hindi naman, hindi. Next time, guys. Babawi tayo next time. Promise. Kukuha tayo ng totoong balot. So, guys, like, share, and subscribe, and i-click yung notification bell para updated kayo palagi sa aming bagong uploads. At ito po ang aming channel, ang Charmification TV! Ayan. So, again, babawi tayo next time, guys, sa ating balot kasi medyo na bad trip kami. Pati si Basti, akala niya, iinom siya ng balot, pero wala. Pero it's okay, it's still food pa rin yun. So, Like the video for good luck. Peace. bye! See ya!